Nga lang ha, dito muna tayo. Bago tayo pumasok dyan, kailangan accessoryhan muna natin. Kasi kukunin ko muna tayo bago tayo pumasok dyan. Sa ito motor, di ba? Opo. Itasakin po ito buklat may bahay na ito. Ano po mga sakay ko pa Buklat may kaya ito itasakin nila. Ining gini. Dalawa ulit. Medyo magkakapalag na lang. Okay, pakipasok eh. Yung dalawa. Hindi, okay na. Sa pangalan ng Ama, at ng Anak at Espiritu Santo. Hindi, okay na dyan. Di ba sabi mo? May patay. Ha? Babae, lalaki. Hindi bata pa to. Ito na, nasasagap ko na sila lahat. Kasi naman talaga na mga aksidente din. Okay. Pinagkas na ng dasal. Magpapalitan ng dasal. Asa na pa rin, tatama ng paliwater. Pwede dito, lapit ka dito. May patay. Sign post. Sana ka pa. Tingnan ko pa. Huwag ka masyadong didikit sa akin, ha? Sasagapin ko pa yan. Nakita mo kanina yung pagsagap ko doon sa puno, hindi ko naman alam na lalaki yun. Tayo lang nakakalam, di ba? Ganun ang gagawin kong taktika rito. Para Tanggalin mo para mawala yung malas. Ilan lang umakit sa inyo, Teo? Ano? 1, 2. Dalawa lang. Ang? May Sa dalawa dalawa, talong tatlo, kandila. Yung lahat ng kandila niyan, Te, hindi umakit sa langit yan, Te. Dalawang piraso lang. Tingnan mo yung kandila, walang naubos. Lahat ng kandila nyo, May luha. may luha. Ibig sabihin, hindi yan nakakyat. Nandito yan, kaya magpapalit ako ng dasal, Te. Yung na yung kinagunti sa akin, Te. Kaya may patay. Nagpayuan. Dapat kasi naubos yan. Kasi walang hangin dito eh. Mm. Tingnan mo yung dalawang kandila lang nakakyat. 10 yan pinatayo ko. 10 pinatayo ng Panginoon eh. Oh, parang nalibato eh. Tanggap na nila. Huwag nyo ba nagtatapakan? Saglit lang. Kita nyo, oh. Dalawa lang umakyat niya sa langit ko. Lahat yan, hindi yan nakakyat. Nandito pa yan. Mamaya, pag ano, huwag mong sasabihin, naririnig din na lang ha, baka hindi makatulog. Hindi, dito lang yan nakatira. Hindi, yung mga nandun sa ano nila. Dalawa lang nakakyat dyan, oh. Dapat yan. Walang kandilang natuyo yan. Dapat ubos yan. Kasi may dasal Kaya yan eh. kayo bumalinis na rin Hindi, lang. hindi kami, yung sa Karigoya. sa bahay. Walang pinagtuluan. Walang pinagtuluan. Ito dalawa lang, Dapat walang yan, walang pinag- lamig dito eh. Walang hangin. Oh. Kita mo, oh. Dalawa lang. Dalawa lang yung Yung walang 2, 4, pinagtuluan. 6, 8.
mahangin pa ka rin. 10. Yan, 10 yan. Nandito pa yan. Mamaya. Tatawagin ko pa lahat yan. Meron akong naramdaman. Eh, Tara. Dito na tayo. Huwag niyo papakawalan yung usok ha. Tingin mo na ng ano. kaya hindi ka pa nun. Baka matusok ito. Ba't doon may pan ka? Huwag niyo muna papakawalan yung usok. Pakibukas na natin na kayo. Mataas ang presyon, hindi nakakatulog. Yan. Nahalag natin silang incense 1. Di sila. Tamang yung ginawang taktika ng Panginoon. Naiintindihan ko na kung bakit niya pinasendo niya ng gano'ng kabilis. Hindi. Insenso kayo dito ha. Islang na ha, sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Ang Ama ito sa nagkaroon. Bigyan mo ko na kapangyarihan na makapagpagaling ng sandalan. Salamat po sa pinagkaloob mo sa akin. Amen. Ama Isus, sa mga sarili kami yung mga anak na yun sa pangalan at nasa mag-espiritu. Binigyan mo ko na kami. Kaya sa iba ko mo na kasi. Iano ko lang dito. Diyan muna tayo. Dito. Meron ba dyan daanan? Wala. Nakita ko ganun. Wala nang daanan dyan. Papunta sila, may daanan sa likod. Ay, hindi. Dito muna tayo. Bago tayo dyan. Wala mahalak yun. Bigyan mo ulit ako ng Dali, nandini, hindi makabuklat ka eh. Makabuklat ka mo. Init ka rin. Okay na pag sa tindahan. Okay na yung sa tindahan. Karin mo kung pagkampasbol. Ang may tatang ko. Teka lang po. Konti lang. Dito lang tayo. Sobrang lamig dito. Aircon. Nilalamig yung mga paa ko. Mahina ako sa lamig eh. Kahit ako po. Kuya niya. Keto. Keto doon. Keto ka rin. Hindi ba na ako ating nakang-garden kaya nila? Keto atin. Anong keto? Biglang keto ka rin. Awang niya. Na may dasal pa sila. May dasal yan sila. Mamaya. Wata mangukong patang. Ito siya. Bukla kayo na yan. Maraming po. Dahil kayo rin yung ano. Isuyo ko yan. Bless siya. Uy, may tuki ka. Ano mo na? Basurahan naman to, di ba? Alam na ng kamay niya ulit. Bata. Ano yan sa sasay-sasay yan? Dito. May bata doon, lalaki. Nakita ko. Hindi siya nakahiga. Sa taas. Nataba nga siya eh. Oo, patay. Ano to? Yan yung sinasabi kong daan sa siyak. Bukas. Ano yan? Ay, nilak sa buksan ko. Sige, buksan nyo natin. Bang gusto. Hindi, ano yung negosyo doon nila at labas na ako. Ama namin sumasalangit kaya sambahin yung alam mo, mapasa amin karimusan mo na nila. Tawarin mo kami sa amin sa lapan. Itasala sa amin at huwag mo kami kin. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Ayun, may ano. Nawala na yung nakatira dito. Ay, salamat. Nawala na. Hindi ko na nasasagap ang enerhiya niya. Hindi ko na nadidetect. Wala na. Bakit na siya yung nagpapiano. Wala na yung nagpapiano. Yung maawit. Ay, yung salamin namin matagal na. Sabi meron sila mga Nasa iyo ito. Yung salamin. Ilabas sa akin yan. Yung salamin na nakakasagap ng negatibo. Dito sa layo po kami.
Wala na. Kaya hindi asenso yung ano to. Hanggang hindi natatanggal yung patay doon. Mm. Kaya bumabagsak yung ano. Hindi ko pala tinadasan no, sa pangalan ng Ama. Espiritu Santo. Ipapasok na dyan. Yung mga sinauna kasi mga pito, bangkuan eh. Pati yung mga bintana eh. Kaya minsan inaano talaga sila ng Yung salamin na yan. may babae nakatira dito sa salamin nito. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, umalis ka sa salamin mo sa pangalan ng Jesus. Amen. Meron ako tinasasagot sa kanya ng Maria. Taas ng kilabot na katawan ko. Nangilabot din ako eh. Ha? Nangilabot din ako. Nangingilabot kayo? Mataas ang vibration niya. Pero okay lang yan. Hindi naman niya makakasakit sa akin. Sana Mga yun ako. pamangkin kong nagsasalamin sila. Parang may Oo. makikita sila sa likuran nila. Pag nagsalamin ka rito, may makikita ka. Kahit sila, di ba nakakaranas sila? Yung mga pamangkin mo, totoo yun. Babae. Kasi mahilig sila sumasayaw-sayaw sa salamin, no? Uso naman yun sa mga kabataan yun. TikTok. Gete, buksan mo na yung ano. Para Yung ano, alin ang muna natin? kahit alin dyan, te. Ito kusina, ito isa pang kwarto. Ano ko lang yung mga bakuan ng mga luma. Oo. Kasi mga luma kasi, mga antigo. Ito luma din. Tsaka yung banga. Dati may mga butas-butas yan, kaya lang may manok sa kabila. May pumapasok na ahas dito. Dumadaan sa bintana. Ito, alam ko na yung mga nakatira. Nag-insenso ako, nadidetect ko sila lahat. So, yung doon patay sa bintana, ito lang hindi pa natin natititigan ko lang ba. Kailan muna natin para hindi malabas agad. Tingnan nyo, pumasok kayo. Tingnan nyo yung kandila nyo. Tingnan nyo, yun. No, Di ba dapat ganyan yung nandun sa negosyo nyo? Parehas lang naman yan, di ba? Ibig sabihin, marami nakatira doon, kaya minamalas yung negosyo nyo. Kahit anong tayo nyo, hindi talaga yun magkakaroon ng kita. Kaya yung Kahit anong tayo doon. yung taga Davao yung nakatira dito, pag umuwi sila, yung anak nila, nagkakasakit. Pag Oo. nag-stay sila dito, Kasi marami nakatira dito. walang sakit. Walang makuha sakit. Wala tayo makikita yun. Pakisarado na lang tayo. Dito na tayo na. Ate, titirigan sila ng kandila. Kandila pa rin. Pero, kailangan lagyan mo na sila ng santo. Kailangan kasi yung kandila. Kailangan na yung santo, no? Oo, palagyan mo sila ng santo. After sa linggo, 2 weeks, pwede na yan. Malapit na sila magbukas, di ba? Mawawala yan. Kasi hanggang hindi sila nag-aalalayan ng dasal, hindi sila tatahimik. Pakuha ng Kevin eh. Okay. Anong gawin